Ganti. Ganti. Kung tingis pa, udah plantang. Ang mataw ko lang ni mo garantiya mo dyan. Kung halimbawa, ginri process ko, antin mo ay mag-ice. Kung may mga guba, halimbawa board o kung compressor, hindi ko na problema. Kung halimbawa, example lang ha, kaya i-sticker ko lang daan mo para in kaso nga magka-problema, hindi rin tato mag-iba-ice mo tato mag-ano, may naglat-turong sa iyo. Kung okay lang yung board, okay lang compressor, pag sa ginubra lang na mo, kasi mag-ayos nga nagandar yung board, namin, okay yung board, gandar compressor. Pero kung guba ang board, bakla ng board, magdaroon ta kung magandar nga may guys pa yun. Kung compressor nga may gandar, nga pag-pick up na mo to, kagi, amo mo na rin. Barado kung late. Yung kung sa ano, magandar pag guro yung compressor na. Hindi ganda na. Init, makina. Oo, ganda na compressor. Sa compressor ganda. Naruman, bol mo da. Titangguan mo ko karon ba sa'yo kung namularante. Kaya man rin. Hindi yung tilap na okay man. Okay, Ganda rin to. Kaga kung may kuba board na dati hindi magsigaw. Hindi magandar. Sa ano, Hindi magandar. hindi magandar. Pwede kita tayo. Okay, oh. Ano pas lang ka ito po kasi mga may material sa pwede. Ilaw na ako. Kaya tama kang board na pag-board ko. Mahal ang material sa Una kung ganit ako, ang ganyan may kwarta. Hindi ako baka kung inverter. Bibo man. Kuan mo, manan mo. Ang po nandang inverter, 10 years guarantee. Maupo, da chinilas mo tok nandang. Mugtas ka o. Tuluro ka din ng brana mo. Iba, ganun siya nakmayaan na naman dito kung mga ibang naman ka makalipat. So kung kanino dyan. Minuno dito. Sige bawas ay muna. Wala yung may sugat ko sa ano, maparuwasan na ha. Di, dawalan mo lang ron eh. Mga pira. Mga bisan 2,000 lang. Pero na diyan mo din na. Kaya kung may kwarta ko, di ba dyan sa Gcash? Gikas. So, isa lang urok ligo ya. Di ba yun mo? So, para lang nga may hulagon to. Para may kulang ka lang 4. Sige. Kung tawagan talaga ito kung kung matapos background. Ay, hindi ko dakon kuli. Ay, rumaan pa yaw uli. Sige. Sige, tawagan talaga ito. Eh, boss. Sige. Importante kita may lawas sa plaga dyan kay hulagon, no? Ano numaran na? Ayos. Why good ano? Tapi mo man. Way kuan, way kompresyon. Milik ko. Self-flushing. Check na to na yung sulod. Why man? Dia. Then? Di. Wala man ang so. Lihat be. Dis dalom na. Lihat be pre. Dia gitu pre. Ano na sunog? Ay lik. No, nalusubot. Ano lang ay? Oo nga tala pa ako nang mugid. Wala. Pa puro kadon mugid law. Kuan ngali din kuan na. White pan ng ano na. Inverter na. Yung dampeter yun. Ada, dyan. Buting babol lagi pala ito. Pisagin na lang. Hindi na nagapit. Dyan na to. Hindi na patasa. Diri oh. Dyan. Papan mo orang lain gabi. Pila sukot mo ini. Then, Ini, ang gamay. 3 mil media. Oh, ina iyang dako. 5 tao. Amo ng inverter.
What do you mean sang inverter? Inverter electronics type. Ano na siya? Driving niya. Nag-drive niya may motherboard kagi kuan. Kagi ito, duwar mo. Pero electronics type yung nag-drive. Kasi niya ang tawag na inverter. Oo. Ang kuan sa consumption less Makine. makini. Ti ini Pero ang iyang lifespan sang pag-operate sa customer minus. Kung siya kaysa hindi magdugay. Hindi magdugay. Pero ining gamay niya, ang kapay na yung inverter kuan sa prion ano na. oh, lain-lain kasi priyon. 100 kag 134 Oo. Pero niya manual lang. Oo. 20 lang drive. So hindi gali mayo ang inverter. Ang longevity niya hindi magdugay. Short lifespan lang siya. Although ang advantage niya naman is makini. Makasave ka. Utangan, kundi ka, ano doon? Dari tatas ka karot. Kumantong transaction mo siya. Kay nga ang gindiagnose mo, amo lang tong sakit. Karon kung may mga unforeseen nga diferensya, hindi inay mo ya. Another transaction naman na. Ano sa servicing kami sa una bago ka maghalin. Bastante ka sa orientation. Di buhay ka kanugan ka limang sige. Oo. Bago ka biyakan mo sa meron ka kuan mo gid ka na explicar. Na. Baka ang kaso kung may mga problema, Oo. hindi mo na responsibilidad. Oo. Hindi na problema. Oo. Do pero man sa states, ano kung anong job order, amo lang na obraw nila. Kung mag-back job, kung ano ang sa back, kung sa ano sa job order, ang problema ka back job amo na. Pero kung lain na Lain na, another kwa na. Oo. charge. Amo na to magpakayo ko. Kung amo lang na ang amon nga transaksyon, kag makita yang nga guba ang kwan, hindi na pagkayuhon. Hindi igin na. Ayun, dakon, ina ko baytan mo. Another naman na nga kwan bayad. Ah. Laura para nambal na kung kaya na. Mayo naman na 5,000 ang labor material na na. Labor material. Oo, hindi kayo bumikita. Nagabugnaw lang ko no, wala nag-ice. Nag-andar lang, wala ka-ice. Sino ganit no yung ngalan mo? Si Jing. Jing! Amo ni Migo ta si Jing, amo ning technician, tanda ni. Ari sila ya subong sa Dingli. Iloilo, to ginadala lang diri sang customer ang ilang mga gamit. May mga washing machine dire, bag walang tumatapos. Aircon, rep, everything. Okay, ang pakaisa ko ni sa dinis ako na. Sa Pilacor nga technician. So grabe ang iya sini nga kwan ang iya nga experience amo gining obra sa Pilacor. So amo na. So mga customerya ginadala lang niya di ang ilang nga mga gamit, electric pan, ano pa? Everything. Ano pa? Rice cooker, tanan na. Basta may makina lang. Nakayo niya na pero dere sa wala sa city. Dere lang sa residensya sa Dingle. So unfortunately hindi ka mo maka-avail sang services niya nga barato nga amo na. So pero kung gusto niyo di dalon kag ipakayo nga pulido nga pang-obra nga honest kag upfront nga pag-transaction. So kato ka mo di. Buksan mo na break kung may compression na. Kung may
Kaya, nito kapan mo? Amo to. Ano nang ginkuan mo na? Alkitran? Ano na? Daw glue? Epoxy. Nga para gidya sa pressure. Para kita sa kwanta na dyan. Aluminum, steel, copper, Oh, plastic. yeah. Ano, tanay? Okay. Lunch break na. Break ka na eh. So, karon naman. Oh, pati TV gali oh. Ano na, video key. Ana na. Amo nang The Great Ilonggo Disponeering. Okay? Do it yourself. So, kung may mga guba kamoda nga mga gamit, hindi nyo pagaboy. Okay? Dalaan nyo di. Wala na. Ay, wala na na. Aboy na Mga na. nangguan. Oh. Muna na ng imo. Eh, Imo mo lighter ko ni ma. Ha? Uy, di na pa. Nagkakaon ko na bakit mo nagkakaon. Di na bro, mo meron bakit mo nagkakaon. Oil. oo. Adi na sa evaporator. Oo. Gina-plasingan para makuha ang yang oil sa evaporator. Ang naga-black. Ginalimpyuhan niya mo na. Nalibiwan na. So, Para nga magnami icing. para mag-ice. Para perfect cycle. Oo. Ang prion. Kay may ga-black gali sa prion. So, amo na ginalimpyuhan, gina-flashing. Flashing. Okay. So, after sina, After sina, maka-circulate ang prion, maka-produce ice. maka-perfect cycle. Ang Muna. O, kadamo, no? oh. Ti pahubson gina. Pukuha na. Everything tapos butang naman liwat sang kwan. Karga ka naman liwat. Tapos sina, iligtis mo kung may mga leak. Isa kung may oil, hindi mo ma-determine kung may leak siya ay nakatapol po ng oil. Oh. Okay. Kinanglan i-counter kwan siya. Ang double check mo ang leak para nga makita mo kung may leak siya o right. Oh, Eh kung may mag-leak test ka nga may oil, hindi mo siya ma-determine nga may leak, eh nakapulas ang oil. Oo. So, Pero limpyuhan kung ginang oil. limpyuhan siya na, yung test mag-leak test para nga mamanan mo kung may leak siya o wala. Okay. So, leak test ang ginabuha Leak ta test sa bon. tawag. Ang ginahimo ka subong, gina-leak test ta. Oo. Gina-flashing. Flashing anay tapos. After that, leak test ta. Okay. So, amo na gali. Okay. Kipot na ito. So, amo na. At tapos ng flashing, priyo na yun ang nagagwa. Na. So, that means limpyo na. Kag amo na pag-start sang leak test. Yeah. Para ma-determine mo may leak wala. Kung hopefully wala, then i-seal nila kag balikan naman sa priyon. And that's it. Vacuum. Vacuum and then load sang your oil. Pressure pa na. Pero ini Ayun na lang gagawa. legal ini isang kwan environmental kwan ang priyon. Illegal. Ini subong. So, we are using sang mga approved sang government nga prion for environmental purposes. Amo ni we have this in the market. So the government allow the environmental
whatever agency nga mo nang gamiton. Actually, this is not a prion nga the prion that we used to know nga naga-pierde sang ozone layer. Amo nang ginagamit nila. So this is government approved, environmentally friendly, and nothing to worry about. Okay? So the earth is still safe. Okay? Okay, muna ang panila. Yang meron nih beliau may drum wow at dimulutkan at yung poteng drum itu ito naman yun ito ni mo abi ini para ya boleh pengalaman di katakan penting selama kan pakai ulang tahun aku itu bang ini murah kan sa luarnya kami man Maju. ayos Oh. beautiful tara kalimtir mo yung flax mo daroon mo gida Ari mo. daroon mo gida